January 31. Good morning everyone. Hello. Hello. Magbiyahe tayo today. Ako excited because we are going to biyahe-biyahe. Lilipad kami. Ang flight namin is 9 o'clock. So let's go guys. Ipapakita ko sa inyo ang pasyal namin. Pakialam dan diretso lang. Ngayon lang kami makakapasok ng Panglao. Sumakay kami kay Manong. Kaya dito sa Pagkilala. Dito kami sasakayan ng bus papuntang Panglao. Dito na kami. Dito kami ni-stop ng tricycle driver sa harapan ng Dunkin Donuts. At ito yung plaza. Dito daw kami sa Petron gasoline station. Diyan daw pumapara yung bus na papuntang Panglao International Airport. Dito raw sa Petron Station. Oh, lagi. Yan. Sakay kami kay Manong. Sinistapan kami. Kita kami papuntang airport. Papunta kami by car. Social. Ayan. Airport ka ma'am? Lugar ba nga kuan? Wow, may pakialam. Kung may utak ka talaga nga driver. Oo. Kinanglan ang common sense. Oo. Common sense. Kailangan nga gamitin mo yung utak. Talaga. Hindi lang kay kung marunong ka magmaniho, wala kang kwenta kung ano. Putol ka dito ka banda kasi hindi ka makadisturbo sa sa mga mabibilis, sa malalaking sasakyan. Dapat talaga right side ng ano. Kasi may pakialam. Ay sa pulisya, ginamit ng mga isang crowbar at pinagampas ito sa biktima sa anak niya na may edad 4, 12 at yung isa 10 buwang gulang pa lamang hanggang sa bahay. Sinapon ko yung mga bangkay sa isang balon. Mahanap po mga suspect sa atong murder, criminal ng tao na matay noong 2016 dahil siya akusang nagpabrak ng black magic. Okay, Ito na tayo sa airport. Kami naman ay mga nagagandang lalaki. Ako si Buddy Obera. Ako si Willie Delgado Jr. Mabuhay. Ayan na. Binigyan kami ng card ng ano, calling card nung mama, driver ng taxi. Ha? Ticket. Oo. Hindi pa na-print eh.
Ah. Nandito na kami sa airport. Yan, papasok tayo. At ang ticket namin ay nasa... Oh my God. Hawakan mo nga. Hanapin mo. Eh, di pa na-print. Hindi na-print eh. Nandito pa eh. Iba pa rin nasa loob na. Alam na nila eh. Where is my ticket? Go. Hirap naman ito. Ganda yun. Mataranta na. Diyan lagi. Indian ID. Ito na, nakapasok na tayo. Alas, the first time here in Panglao International Airport. Our first time to come here. At ito ang check-in area. At yung aming flight is nandyan na. Z2351. Yan, 320. Yan kami mag-check-in para makapasok na rin at baka may mga kainan na sa loob. Meron na ba kaya? Yan ang question. It's our first time pa lang. Yeah. Hindi naman tayo mag-check-in ka ba? O hand carry na lang? Hindi ko pina-check-in yan sa reservation. Hand carry ang inano ko. Kaya yan. Ito na, isang luwag-luwag. Teka, tingnan natin. Ipakita ko sa inyo ang buong ano. Ayan, oh. Ayan, ang laki ng airport. Dito sa Panglao. Okay. Ay. Ang hirap, hindi ko napaprint yung ticket namin. Kaya, cellphone na lang. Right? Hindi. Ha? Ano may check-in mo? Wala. Asa yung bago-bago? Siya. Kana lang ang bag, oh. I-check lang ang weight. Okay. Shh, Pigar. I-check daw ang weight niyan. Check out. Doon pwede sa hand carry lang. 9 kilos. Lang ma'am, 7. Ha? Oo. Ilipat mo na lang. Oo. Okay. Ilipat na lang. Okay. Ano daw? Transfer. Transfer yung 2 kilo lang. Oo. Transfer na lang. Tara. Halika. Transfer mo na lang. Para ma-7. Thank you. Transfer mo yung 2 kilos dyan para sa ganon eh hand carry na. Okay? Hindi ka na dala. Oo. Ha? Nasaan na yun? Andun pa. Hindi pa binigay. Nakapending. Makita yung... Ha? Makita itong
Dapat tinimbang natin sa bahay yan kanina. 7 kilos ang allowed talaga. Kalimutan ko naman sabihin. Dito lang iba. Dito lang iba. Ganun talaga eh. 7 kilos lang ang allowed na hand carry. That's why bawasan namin yung nandun sa na maleta. Ilagay dyan. Ito na lang kunin mo oh. Yan na lang. Yung mga charger yan. Yan yung black na bag. Ito. Ito. Yan. Wala na siguro yan. Yung sabon. Okay na? Okay na? Okay. Let's go. Timbang na uli. Okay na? Let's go. Okay. 7 kilos na. Let's go na. Kaya yun guys, pagka pumunta kayo dito, ako kasi nakalimutan ko talagang policy yun na 7 kilos lang ang allowed doon sa luggage mo na hand carry. That's why ang sabi naman nila, mababait naman itong mga personnel nila. Ang sabi bawasan na lang namin yung maleta, ilagay sa bag. Ayun, ginawa namin. Ayun, pwede na. Let's go na! Kan? Dito tayo sa gates. Anong gate yan? May I see? Tagbila na Manila. Wala pa, kukuha pa tayo ng buko. Dito tayo. Ha? Dito tayo. Saan tayo? Sa gate. Teka, nagbablog ako. Ito po ang may araw naman makikita natin, no? All gates yan dito sa loob. And then this direction at the end is the location of the toilets. Ayan. At merong snack bar dito, snack corner. Ayan. Snack kiosk. Ano bang tawag dyan? At ito yung papasukan natin kung punta na tayo at paalis. Nahihi ka ba? Let's go na. Go. At ito, itago ko na naman ito for security sake. I-check nila kasi ang security. Kaya patayin ko na muna guys. Dito kami dadaan. We shall board by row starting with guests seated from row 16 and up, followed by guests seated from rows 1 to 15. Tatanggalan sinturon. Please wait for your row numbers to be called before Ganun lining up talaga at the yun, gate. tol. Dapat, We request everyone dapat to kasi hold hindi on na to your nagsisinturon. boarding Ewan ko ba dito? pass. Let's go The na. size of which must fit under the seat in front of you or in the overhead bin. Hindi pa Any naman. extra piece of Pero, bulky baggage will not be accepted for carriage in the cabin. natatawa ako sa iyo. Our gate crew will come around to check your baggage. Yeah. Let's Thank go. you and please stand by for your boarding announcement. Ay, ito na. International departures. Wow. Ang ganda ng Panglao International Airport, guys. Ang laki. Wow. So nice. First time, first experience talaga. Nice, ha? At saka, okay din ang mga personnels nila, mga accommodating. And then, may taas pa. What is that taas? Ha? At nandito yung passport control, yung gate 1. So, gate 1 to 3 doon. Yun. And then, gate 9 doon. Gate 9. So, this one is gate 8. Nandito naman, 1, 2, 3. Then, 8, 9. Ayan. Tapos may taas. Ayan. What gate? Anong gate tayo? Hindi pa natin na-check. Dito. May clock na malaki. Meron yan. Ayan. Diba? Nag-check in pa. Kasi
Pasensya na kayo guys kung malikot minsan ang kuha ko kasi minsan iisa lang yung kung may hawak ng na isa lang na kamay. Kaya minsan malikot, alam nyo naman. Ayan. Dito tayo. Biro nyo yan. Diba nung yung isang kong video, paki-check na lang dun sa channel ko yung about International Airport, how to get to International Airport from Tagbilaran City. Meron doon, paki-check na lang. Kasi doon, ang nakunan ko lang is the outside part of this International Airport at saka kayong biyahe from Tagbilaran up to here. Ngayon naman, nandito na tayo sa loob dahil nga nagkataon na may biyahe kami. Kaya nakita na rin natin alas. Ayan. At mamaya mo. Pasensya na kayo guys, nahaluan na naman ng Italian. Andiamo sopra meaning let's go upstairs. Let's go upstairs. There. Yun ang sinabi niya. Kasi ayan. Ayan guys. Sana kasi makabili na ako ng stabilizer ng cam. Lagi na lang sinasabing bibili tapos hindi naman. Nakakaligtaan, lagi-laging sinasabi, nakakalimutan. Yung mga sadyang mga ibang mga devices, yun ang binibili namin, pero stabilizer never kung ma-remember pag nandun na sa gadget stores. Kita siya mo lang. Facciamo la foto qua. Dito. Kaya lang di pa ako nag-makeup. Nag-lipstick lang ako guys. Okay lang naman. Lipstick lang. Okay na. Sold na. Mukha pa rin yan. Diba? Picture muna kami. Ito na. Sakay na tayo sa kanilang escalator. So. Wow. What a feeling. My first experience. Ayan. Hello. Hi. At meron din ditong toilets pag akyat mo. Ayan o. Nakita mo yan. Tapos ayan. Gate 7, gate 8. Dito ang waiting. Ayan. Ayan, may naka-indicate naman na mga ano, mga nakasulat sa 7 ka ba, 8 ka ba, o saan ba, di ba? Ayan, hindi ka naman maliligaw. Ang ganda naman. Nakita yung laban. Para tayo, talaga? Tara na. Hilahin mo na. Saan ka? Hello? Apa yung intay ka rin? Bugay na ha? Ha? Sasakay na tayo. Tingnan po yung ticket, yung seat natin, hindi ko pa alam. Hindi ko pa nakita kung anong seat.
Ayan. Seat number, ayan na guys. 24E 24EF 24EF. Yan. Good number. Good number. Guys, sa mga nagtanong kung may kainan pa ba, may kainan ba dito sa Panglao International Airport, merong kainan sa labas kami nakita before arriving here. Meron dong pwede kang mag-stop kasi may nakita kaming mga bus, mga trucks na doon nag-stop. Merong mga parang karinderya na malalaki. Pero kung dito sa loob, ang gusto nyong malaman kung merong mga Jollibee, kasi may nagtanong sa comment. Wala akong nakita kahit isa. So, pero meron siyang snack kiosk somewhere there at the corner na pwede kang bumili ng mga, siguro mga biscuits, mga snacks. Pero kung yung kainan talaga, wala pa. Ayun, nasagot na ha ang question. So, eto na. At nandito na kami. Nagbo-boarding na kami. Ayan, daming sasakay ngayon. Kami ay uupo muna dito. Upo muna kami. Ayan. Kalmang maghintay muna tayo. Kon kalma. Ito na ang mga dumating galing sa biyahe. Maybe galing sa Manila. Ito yung exit guys. Ayan, galing ka doon. Yun pala. Pero dito sila galing sa gate 7 maybe. Kasi itong airport sa tingin ko ito ay may 9 gates. Yun ang nakita ko doon sa mga numbering nila up to 9. Ayan, may mga dumating na at doon ang babaan. See? Ganyan. Okay, na-update ko na kayo. Nandiyan na. Nagsidatingan na ang mga galing kung saan-saan. Daming turista, no? Dami turista mga yan. Yun, hands up. Oh, yun. Stop na. Ayun, very good. Tan. Punta tayong CR. Tingnan natin CR nila dito.
Nandito sa dulo guys, dun sa malapit sa stairs at the right side. Meron dong sign, comfort room. Yan. What gate is that? Oh, okay. Good morning. Good morning. Here is their CR. May 3 mirrors. And then ganyan. Ayan. At least makalapag ako dito. Ay, very good. And then light switch. Ayan. It's just like accordion. And then unlock dito. Very nice. No? At ang bango. Nahihina ako guys. Grabe. Pati ko beta pinakita ha. Pagtayo ko guys, nag-flash siya ng kanya. Automatic. Automatic ang kanilang flash. When you rise, the flash will function. Yan. Oh my God guys, inabangan namin doon sa gate 6. Yun pala gate 7. Nag-change. Hindi naman, wala namang announcement. That's why nahuli kami, na-late kami sa pag-enter dito sa airport. Na-announce pa ang name namin. Ay nako. Kakahiya, no? Minsan, nagiging tanga ang tao. Dahil akala tama yung ginagawa. Yun pala hindi. Okay. Hello, good morning. Look for 24. 24. There. Doon pa sa end. Go, go, go. Here. Dito tayo. Okay. Ito doon sa tabi ha. Para makabidyo. Thank you. Ayan. Ay. Ako din. Sa wakas, ito lang. Nagtatawaran kami guys kasi doon sa kanina doon sa waiting lounge yan, relax na relax ako. Sabi nitong husband ko, hoy, baka yun yung flight natin, bakit tayo na lang naiwan? Sabi ko, ay hindi gate 7 yun, gate 7 yung pinilahan nila, gate 6 yan nakalagay sa boarding pass. Sabi ko, relax na relax ako. Tapos may announcement, hindi ko pinapakinggan guys. Pumunta pa kaming CR, relax na relax nga, walang pakialam, hindi alam, yun na pala yung flight namin, nag-change ng gate. Ayun, kaya ito ay isang aras. Tapos nagulat na lang ako nung na-announce yung names naming dalawa na last call na. Sabi ko, ano nang nangyari? Sabi niya, ayan kasi sinabi ko yun na yun sabi niya. Oh my God, kailangan yung mga announcement, makikinig tayo guys ha, huwag niyo akong gayahin. Ako kang pantay ako, relax na relax, nag-CR pa, walang pakialam sa mundo. Kaya eto, I've learned another thing na kailangan ay makinig sa mga sounds, lalo na yung mga announcements. Yeah. Okay? So, let's go.